Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Herbert Dizon Vlogs, aka Kusina Alberto. Magluluto tayo ng bakang nilaga na Bisaya version. Okay? Meron tayong beef na binili kong nakarang araw na Brazil. Ribeye beef to. Tapos meron tayong sibuyas, luya. Yung luya natin, sibuyas, may kamatis akong optional. Tapos ito yung gagamitin natin dahon. Kasi nilagang Bisaya yung ginagamit natin ngayon. Okay? Let's go! Okay guys, ito na, ilalagay na natin yung baka. Dahil sariling ano lang natin to. Wala tayong masyadong kasama. Kaya ito, manual tayo. Okay, pakuluan natin yan ng pakuluan. Okay? So guys, welcome back to my channel. Ito, kumukulo na. Kailangan na natin ilagay natin ang luya. Diba? Para sama sa sa lasa. Tapos, lagay din natin itong sibuyas. Simpleng luto lang natin itong mga kakusina, mga ka-idol. Yan. Tapos takpan na natin maya-maya. Okay? Let's go. Ayan, habang kumukulo na yung baka natin na nilaga, nalagay na natin itong Knorr cubes na beef. Okay? At ilalagay na rin natin itong pamintang durog. Okay? Para tuloy-tuloy natin yan mga kakusina. At kunting asin ilalagay natin, mga isang scoop na asin. Okay. Ayan natin yung kumukulo yan. Diba? Napakasarap ng baka natin kasi Brazilian beef yan. Okay. At hindi mawawala natin ito yung mitsin natin konti. Okay. Ayan. Pagalawin na natin yan lahat. Hello guys, babalik na naman tayo sa Kusina Alberto. Ito yung ihulog natin, ito kamatis. Kasi ito yung natin, lutong Bisaya. Kung paano yung mga lutong Bisaya, ganyan. Okay. Ito na siya guys. Oh, ang ganda ng kulay natin sa nilaga nating baka na may kamatis. Bihira lang yan. Kasi mga Bisaya version yan. Kung ano yung makikita na gulay, pwedeng ilahok natin, diba? Umuusok-usok. So, diba? Okay guys. Ito na guys, lalagyan natin yung mga gulay. Within 5 minutes, pwede na tayong kumain ng tanghalian dito sa Dubai. Kasi mag-alas 10 na ng tanghali dito. Okay, let's go. Thank you.